What's up guys? Once again, this is your Kabunggoy for Ilocano Life. So, for today's vlog, mga Kabunggoy, mag-unboxing tayo ng airgun manlapat bolt action. So, kasama natin si Mrs. Ayan, so, nakisama sa vlog natin ngayon na dahil mag-unboxing tayo ng airgun mula kay Sir Rain Panganiban. So nabili natin kay Sir Rain Panganiban sa Pro Hunter Gallery. Yan, pakicheck na lang yung Facebook account nila kung gusto nyong bumili sa kanila. Ayan, so legit na legit mga kabunggoy. I-PM nyo na lang siya kung gusto nyo mag-order. Ayan, so sa halagang swak na swak sa bulsa nyo mga kabunggoy, no? So ayan, so simulan na natin. Tulungan tayo ng sis. Ayan. Ito yung pinakaunang airgun ko mga kabunggoy, no? Sa buong buhay ko. Okay, so napakaganda ng pagkakabalot mga kabunggoy. Safe na safe. So pinadala nila sa may Viajero Express na door to door. Ayan. So napakaganda po ng packaging. Okay. Matagal ko nang gustong mag-airgun, no? Ayan. Dati pangarap lang kita. Ngayon, naabot na kita. Okay. So, ayan, may pantiksay pa mga kabunggoy. Ayan. Ayan guys, so. So, napakaganda ng pagkakabalot mga kabunggoy. Ayan. Packaging niya. So ayos na ayos. Napakabigat. Tanda ma. So yung paniksay. Ayan. So ito guys. So, napakaganda. Ayan. Yung bala. Oh, may solopin pa. Okay. Yung tutang. Okay, tapos may previous pa. Yan. Okay. Ito na guys. Ayan. Ito yung barrel. Ayan, bubuksan na natin yung barrel. Kabunggoy. Wow. Napakaganda. So 27 inches mga kabunggoy yung barrel niya. Ayan. Tulungan na tayo ni Mrs. para mas mabilis. Ayan. So ito yung barrel niya mga kabunggoy. Okay. Napakaganda. 27 inches na barrel mga kabunggoy. Tapos yung tangke. So ayan, nai-ignorante mga kabunggoy, no? Dahil
Ngayon lang ako nagkaroon ng airgun sa buong buhay ko. Ito yung pinakaunang airgun na nabili natin mga kabunggoy. Ayan. So, salamat. Ayan. Ayan na natin dito sa harap. Para hindi magasgasan, no? Okay. Okay, yung auto tank. So, mukhang ayan. So, nakakabit na rin yung adapter. So, maraming salamat, Sir Rain. Hindi ko na kailangang kabit, no? Yung mga adapter. So, the best po kayo. Yan. So, dalawa yung in-order natin na tangke, mga kabunggoy, dahil mahirap yung pagre-refillan ng CO2 dito, mga kabunggoy. Malayo. Pari pa yung pag-refillan natin ng CO2. So, dalawa na yung kinuha ko para itis na maubos. Ayan. So, ito yung Exidart, mga kabunggoy. Ayan, no? Ganito pala yung itsura ng Exidart, no? Ito, mga kabunggoy. Ang cute. So, tapos ito na yung bat. Wow, so binubuksan na ni Mrs. no? Yan, so hinay-hinay lang, baka magasgasan. Manlapat, bolt, action. Dito. Yan, so dahan-dahan lang sa pagkuhan. Bunting na. So, napakainit mga kabunggoy. Ito na yung bat mga kabunggoy. Wow! Napakaganda. Wala akong masabi. Yan. Grabe. Salamat. At natupad ko rin yung isang pinaka-dream ko na sa mga kabunggoy, no? So, magkaroon ng airgun. Yan. Ito yung bat niya. Napakaganda. Tapos yung bala. Ito po. Ayan. So, ang bala niya, feature. Kakabit na po natin. Assemble na natin. Ayan. Okay. At ito na po yung manlapat bolt action. Ayan. Ayan. Manlapat bolt action mga kabunggoy. Napakaganda. Salamat po. Ayan. So, abangan nyo po yung paniniksay namin mga kabunggoy, no? So, ayan, maniniksay kami ng asawa ko. Ayan, ito yung paniksay na kakabit pa natin mga kabunggoy. Pan pala siya mga kabunggoy, tukak. Ayan, so, ihilahin mo pala pag ganun, tapos kasa. Okay. Tapos, balik. May laman pala mga kabunggoy, no? Napakalakas. Napakalakas mga kabunggoy. May laman ata. So, ayan. So, ang labing si Mrs. no? Kabunggoy. Stainless na barrel mga kabunggoy. So, ito yung mga side niya. Ayan. Ayan. So, unit lang po mga kabunggoy. Nasa 11 mil na po mga kabunggoy, no? Unit lang po.
nang bahala sa mga accessories niya gaya ng tank, scope. Ayan, so kayo na pong bahala. Nasa 1.5 ata yung kanyang mga kabunggoy presyo ng isang CO2 tank at 1.5 din yung mga kabunggoy scope. Ayan, so eto mga kabunggoy 11K po. Ayan. Isa shoutout pala tayo mga kabunggoy. Shoutout kan din. Shoutout kay Sir Bongbong Givera. Ayan, Sir Bongbong, hello po. Kay Sir Carlos Castro. Hello sir. Sir Carlos Castro, hello po. Ayan, kay Bonapac. Ayan. Kay Blue Angel TV. Sa channel pala ng asawa ko mga kabunggoy, no? So, may channel din. TV po. So, Generate TV, mga kabunggoy, yung channel ng asawa ko. So, suportahan nyo din po sana siya mga kabunggoy. Gaya ng pagsuporta nyo sa akin. Ayan. So, maraming salamat mga kabunggoy. Ayan. So, eto yung panik sa inyong dart. Ayan. Ayan. Napaka-ganda. Ayan yung bala. Huwag po natin kakalimutang mag-like, share, comment, and subscribe po at mag-subscribe naman. Sabi ko to rito. At i-on ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming susunod na vlog. so napakainit pa dito mga kabunggoy. Pagka namin, ayan. Ayan, so maraming salamat po mga kabunggoy. So abangan nyo po yung paniniksay namin, no? Ayan, so magtitiksay kami. So hindi pa tayo nakabili ng scope mga kabunggoy at silencer dahil kulang sa budget, no? So susunod na lang po. So guys, maraming salamat po sa suporta ninyo mga kabunggoy. Dahil kung wala po kayo, wala itong munting channel po namin mga kabunggoy. So maraming salamat po. So wag po sana natin kalilimutang mag-subscribe mga kabunggoy sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Ayan, so i-subscribe na po ninyo para mas dumami pa po tayo. Ayan mga kabunggoy. At don't forget to like, share, comment, and subscribe mga kabunggoy. At i-on ang Notification bell para lagi po kayong updated sa aming susunod na vlog. ayan, so maraming salamat po. Bye! Paalam.